po isang mapagpalang, maulan na Thursday morning sa inyong lahat mga katots at mga ka-quarantine. Fifth day na ng quarantine ni Bishop at salamat po sa inyong prayers. Wala naman po talagang kahit anong symptoms pa. Iba pa nga ako symptoms na nalabas sa akin. Alam niyo kung ano, sumisikip yung pantalon. Sumasarap ang kain. Nasarap ang tulog. Nako, para sakit ko ata yung sakit sa bato. Sakit sa batugan. Anyways, balik po tayo sa ating pagninilay. At ang ating pong pagninilay, simpleng tanong natin ngayong umaga ay, may kakilala ka bang nagbalik loob kay Lord? Ako meron. Ako meron talaga. Close ako. Alam niyo kung sino? Ay di ako. Bakit po ito ang ating pagninilay? Kasi po, ang ganda ng gospel. Itong gospel pong ito, hinango kay San Lucas, Kabanata 7, mga talata 36 hanggang 50, ay patungkol doon sa babae na doon sa isang kainan ay dumating at nagpakita ng pag-ibig sa Diyos, kay Lord. Nagpakita ng pag-ibig kay Lord, no? At kilalang makasalanan. At siyempre, di nahusgahan na nung may-ari ng bahay. At siguro, nung iba pang nakakakita, na siguro ito, sabi nga nila, kung tunay na propeta ito, bakit di niya alam kung anong klaseng babae yan? Baliktad. Talagang alam ni Lord kung anong klaseng babae siya. Kaya nga, mas lalong nagkaroon ng panahon ng biyaya yon sapagkat sinabi talaga ni Lord, binigyan leksyon ng mga naroon na kung ano yung laki nung ipinagpatawad sa kanya, ganun din laki ng kanyang pag-ibig na ipinakita. At minsan yun yung mahalagang makita din natin sa buhay natin. At siguro ang pinakamaganda una nating malaman, tayo. Yung karanasang tayo ba napatawad? Una, alala nating napatawad tayo. Ako talagang sariwa pa talaga sa akin yan, no? At siguro yung sa iba nga sa inyo, alam naman ninyo yung kwento ko na kinuwento ko doon sa World Apostolic Congress on Mercy, kung paano talagang sinave ako ni Lord. As simple as that. Niligtas ako ni Lord. Halos wala na ako, lalabas na nga halos sa pagkapari at talagang niligtas lang ng Diyos sa kanyang awa at pag-ibig. At kakaiba nga naman, pag alam mo yung ganoon, nabavalue mo tuloy yung biyaya at laki ng biyayang natanggap mo. At talaga ko, walang biro talaga, ang buhay ko, pakiramdam ko isang pagbawi. Parang pagbabayad puri ko kay Lord, no? Kulang pa nga ang pakiramdam ko lagi, pero minsan ganun At yun ang napakahalagang bisang maitanong, may kakilala nga ba tayong nagbalik loob kay Lord? At para ma-value natin yung biyayang iyon ng awa at pag-ibig ng Diyos at ng pagbabalik loob, ay minsan kailangan siyempre siguro simulan muna natin doon sa pagninilay kung tayo ay nagbalik loob na. Tapos ikalwa, doon natin dinadala lagi yung ating pagninilay na sana wala talaga dapat hinuhusgahan tao Kasi everybody, no matter yung seeming sinfulness na meron ng tao, is a saint waiting to become by the grace of God. Isipin nga naman ninyo, no? Kung ako nga, halimbawa ko, yung aking karanasan, who would have thought ako magiging obispo? Diba? Sa biyaya at awa ng Diyos, naging obispo. So, sino pa kaya? No? Saint Augustine, ganun din ang karanasan. Ang dami kong alam na kwento na ganyan na from sinner to saint. No? At maganda yon na hindi natin mahusgahan ang kapwa natin ng negatibo. Ngayon din, maging bahagi din sana ng panalangin natin, yung conversion of sinners. Di natin naisip, no? Laging yan ang hinihiling sa atin ni Mama Mary, to pray the rosary for the conversion of sinners, for the repentance of sinners. So, magandang bahagi ng ating panalangin ay ang pagbabalik loob ng makasalanan, ng taong napapalayo sa Diyos. And last, siguro, maganda rin maging pagninilay at bahagi ng pagninilay na ito ay yung tinutulungan ba natin ang kapwa nating makabalik loob sa Lord, kay Lord, o baka mamaya tayo pa yung nagtutulak palayo kay Lord, lalo na sa ating sinasabi, sa ating mga halimbawa. So mga kapatid, magandang tanong yan at sana meron tayong makakilala, sana kilala natin yung sarili natin at ganoon din may kakilala tayong taong nagbalik loob kay Lord. Ang gandang biyaya kasi na makita at maranasan. Okay po, so balik na po tayo sa ating mga pagbati. Okay, ngayong September 17, kapistahan ni St. Robert Bellarmine. Happy birthday sa ating kapatid dyan, si Micaela Michelle Mantuano. Gayon na rin po kay happy birthday kay Jem Craypas, kina Tita Aning Magkamit sa US. Gayon na rin kay Toby Hamilia, happy birthday Toby. Sa kambal na si Lowell and Nimwell Baldosa. Happy birthday kina JJ Valero, Lily Enriquez, kay Austin Mendros, kay Lara Fatima Gutierrez. Gayon na rin kay George Kadag, pati na rin kay Father Gerbert Caballo ng Oblates of St. Joseph at kay DM Pastrana at special
birthday greeting din kay Bishop Sok Misyona. At syempre, medyo inihuli ko ngayon ang apostolado ng panalangin ng ating mga sisters na apostolado ng panalangin, sina Sister Crescencia Pelaez at Sister Webina Larakel. Happy birthday po sa inyong lahat and blessings. And later again, yung offering ko ng misa para sa inyo pong intentions. And special shoutout din po sa ating mga kapatid sa Rome, Italy. Kina June and Belet Aquino and family, sa mga anak at apo. kay Kina at saka kay Maisa at kay apo. Gayon na rin kay Manong Obet Aquino, happy birthday. Shout out gayon na rin kay Amore, kay Eva Descallar, at kay Ate Benny, Aba Villarba, at kay Kuya Ed Gonzales. Shout out po sa inyong lahat ng mga taga-Roma and greetings, and thank you for always watching sa ating thought for the day. At syempre po, ang lagi kong paanyaya sa inyong lahat, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow lang po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube na TFTD, Blessed and Blessing. At syempre, ang huwag laging kalilimutan, laging aalalahanin dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo lahat.